Ngayon, yung 1980, nung ginawa yan, si Marcos was declared unfit to govern at sinabi, ang official representative of the Filipino people ay yung National Democratic Front. At sinabi rin na hindi yan kung anong-anong kilusan lang. Ito ay kilusan na may international status of belligerency. So, kaya malaking achievement yun ng uh, tribunal noong 1980. Noong 1980, naka-stress doon sa violations ni Marcos o human rights ng Filipino people. Ngayon, ang stress ay Violations of international humanitarian law committed by the government of uh, Marcos and earlier Duterte. Uh. Na itong outcome I present to the International Criminal Court. sa European Court at iba pang important international instances, so mahalaga na ma-expose itong violations of international humanitarian law at ipakita na yung pakikibaka ng Filipino people against the government of Marcos now has to be uh, considered also under international law. it will also be that a bigger number, a more powerful solidarity movement will come about to support the just filipino people's struggle for the human rights, but especially now for the uh, respect for international humanitarian law and the rights of the filipino people to Engage and win victory in the civil war in the Philippines.